Good evening guys. Ito muli na naman tayo nagbalik para ibahagi na naman yung connection natin sa Smart No Load or Token Text No Load. So sa ngayon, yung connection natin is ito. Ito yung ginagamit natin sa HTTP injector. So para mabura lahat yan, yung lumang configuration yan for good for 1 month or something kung ano man yan. So i-reset lang natin yan, or clear data lang yan ha. So pagkatapos mo i-clear data, ang gagawin mo lang is kailangan mo na muna ng internet dito. Kung wala kang internet, mag-wifi ka or basta ma-download mo yung configuration nasa baba, nasa link at saka nasa link o description ng video na ito. So, ang gagawin mo lang is open mo HTTP injector. Pagkatapos mong open yan, makikita mo yung upper button na yan, upper right button, yung kulay, yung parang papel na may tupi, yan, i-click natin yan. But before that, again, i-clear data natin yan para sure na wala siyang halo. So, next is import natin. So, since nandito yung sa akin, punta ka sa Smart No Load, yan. So, para ma-arrange mo, para malaman mo yung pinakauna. So, ito yung pinakahuling ginawa ko. So, itatry natin. Ang smart ko dito, token text, ang ang connection ko dito ay ito, Rens 2. Kasi yan yung token text ko. So, kung itatry natin kung magko-connect siya. Ayan, start natin. Yan, connected siya. So, yan. Try natin. Medyo mabagal pero okay na din ito kaysa wala. Ayun, meron. Medyo mabagal yung signal ko dito guys, pero meron siyang pero try nyo na rin. Kung gagana sa inyo, paki-comment below, paki feedback na lang kung anong connect, ayan, paki-feedback na lang kung naka-connect kayo o hindi. At pwede kayo mag-request any configuration, pwede mag-request para next nating update. Alam ko kung ano yung config ang kailangan nyo. So comment below kung anong kailangan nyo. So sa ngayon, yun lang muna sa ngayon. Salamat muli sa Zoo TV.